morning everyone. Happy Sunday. Happy Sunday. Ito at naghihintay kami ng laban ni Mark Magsayo. Nandyan pa yung bla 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 nila. Intro. Anong pangalan yan? Nag-almusal pa kami guys. At ako ay nagluluto ng toast na bread. Ayan guys, nanonood kami. Yes, nandiyan na si Mark. Woohoo! Hi guys, nandito na naman kami. Welcome again to our channel. Nandito kami sa BQ Mall para dun sa buhos na sa sinabi ko ay matutuloy bukas. That's why marami tayong tao, trabahante bukas. So magpapakain tayo ng lunch kasi kawawa naman yung mga trabahante. Kaya bumili kami ng 5 pata ng baboy. Ay lutuin ko siya na lauya. Yung masarap na lauya. Alam mo yung lauya na Ilocano na may gabi? Masarap yun. Tapos may pechay. Wow. May enjoy nila bukas. Ano masay mo? Okay ba yun? Ayos. Andito tayo sa BQ Mall, dito sa supermarket nila guys. Ayun, 5 pieces na pata unahan. At pinachop natin guys. May charge na sa pag-chop nila hindi libre ha. 21.44 yung kasi every kilo ay ang charge nila is 5 pesos. Yun ang charge nila dito guys. Ha? Hindi tayo ng balat para dun sa tutorial natin ng chicharon. 1 kilo pa naman ito, 1 kilo eh. Oh. Tuluhan na lang, Day. Tulo na lang. Dami nila dito guys. Look at them. At ang daming mabibiling karne. Dito ang suki namin matagal na. Pero syempre palipat-lipat kami kasi alam nyo naman may kanya-kanya silang katangian sa bawat tindahan. Para sa video ito yung chicharon. Magagawa tayong chicharon. Tapos yung patay para sa mga trabaho. I don't know. 620 yan, 3 kilo? 200 per kilo. Teka, titingin tayo ng prutas dito. Papaya naman ang marami. Pineapple papa. Itong yung saging kukuha ako. Dito tayo, kuha tayo ng saging sa bahay. Ito kasi ang ipiprito ko bukas para sa breakfast. This one siguro. Ay, ayaw ko. Ang papayat. Ito mas mataba. Ay. Ito mas mataba. Yun lang, binili natin guys kasi kapapalengke lang natin ng ICM. So, let's go home. Today is Sunday pero trabaho pa rin guys. Hindi kami nakapagpahinga ng maayos. Ayan, mga ganyan lang binili namin. Yan lang naman. Okay, so let's go home na. And see you again. Ganda ng mask nila guys. Oh, how many pieces? 10 pieces nila eh? 5 raman. Ay, 5 brad yan? Mali pala ako. Akala ko mas mura kaysa online. Mas mahal pala guys. 5 pieces pala per pack. 50 yan na po damang cookie oh. Kita nyo siya? Nana po na oh. Atong suki oh. Nabuutan. Always nabuutan. Always nabuutan. Tingnan nyo siya guys. Nag-aalala sa kanya. Binitbit niya lahat. Ang bigat. Doy. Ako na. Luuyan eh. Mong binitbit niya lahat. Kaya kinuha ko kawawa naman. Tingnan mo naman ang lakad niya oh. Kiling. Luuya. Oh my God. Napagod ako. Pinabol ko kasi yung yung taga-karga or yung tawag nila doon. Yung porter ba yun? Nakakaawa kasi mas maiksi yung isa niyang leg. Parang nakakaawang tignan na pakiling-kiling ba naglakad. Tapos kinuha niya lahat pati yung pwedeng mabitbit. Kaya binitbit ko na rin. Ano lang naman ang laman? Celery. Celery lang naman. Magaan lang. Kaya lang nakakaawa naman. Saka, ay hindi may isa pa. Dalawa pa lang balot ko.
Ayun guys, at today is Sunday. You know, pagod kami the whole week. Kaya, lalo-lalo na kahapon. Kaya, parang nawala sa mood yung husband ko na ngangawa ngayon sa video. Kaya, ang gawin natin is that, ewan ko kung bukas, ewan ko lang kung may time siya mamaya, i-invite ko siya na kumanta kami ng live, ewan ko. Sabi pa nga niya kahapon mag-shoutout ka bukas, kanta tayo. Ewan ko, hindi niya na-mention, pero tingnan natin mamaya. Hi everyone, good morning. Dito tayo sa workplace guys. Ako inuubo ako kagabi. Hanggang ngayon parang nagkarat-karat ang boses ko. Nandyan na sila? Ano sa naman mo diha? Anak, naglili sa korbe. Sabi niya. Tubula. Ano naman itong kasama nila? Bale, ano yata? 6 sila, 7? 6? Sino yan? Ka-jacket pang yun si Rexmar, gitugnaw ang taon. Ay, si Kwandi, ay, si Sally. Hoy, good morning. Ha? Naguba? Ayay. Oo nga. Ako naman dito ay nagluto ng omelette. Ayan, ang ganda ng omelette ko, no? Tuna omelette. Ayan. Ayan. Pinarisan ko ng ito, toasted bread. Gusto ko kasi toasted bread ay sunog. Ayan, ganyan talaga. I love it. Like that. Tapos may mayonnaise. Itong halo ko, meron ganyan. Tapos meron mayonnaise. Solve na. Yan ang breakfast. At meron tayo siyempre, kape latte. Cafe macchiato ang aking ininom today. Ito papakain natin sa kanila guys. Yan. Inihahanda ko na yung pata. Magkano ba ito? Ngayon ang presyuhan namin ng pata, ang kilo ng pata ay 265. So, nagtitimbang ito ng 4.286 kaya 1,135.79. Ayan. Hugasan kong mabuti, linisin yung mga balahibo at pakukuluan natin. Ayan. See that? Noon yung 1,000, isang buong lechon na yun. Ngayon, nako, paapaan na lang. Ayun guys, at nakapakulo na ako ng tubig. Ayan. May garlic tayo, 5 cloves. Then 5-6 bay leaves. And then lagyan din natin ng peppercorns. Ayan. Then ilagay na natin yung ating pork feet. Ganyan lang yan kasi maghiwa-hiwalay naman yan mamaya. See? Wow! Ang malaking hiwa nito. Hindi ko na hiniwa ng maliliit. Ayan. Para lumambot. Yun ang importante. Mamaya hiwa-hiwain natin pag gusto. Ayan. At meron na yung salt. Nilagyan ko na ng 3 tablespoons. Ayan. Yung water niya is 4 liters. Ayan. Okay. At dagdagan natin yung ating pata ng gabi. See guys, itong gabi. Guwapa. Guwapa na gabi itong nabili ko kagabi. Pero alam nyo guys, yung dating binibili ko by 20 na 6 pesos lang ang kilo to 8 pesos, ganon. Ano nangyari? 60 pesos na per kilo. Ayan, nakita mo? Ganyan na ngayon ang buhay. I-times 10 mo na yung mga prices. Grabe na. Tingnan natin kung
ano nang nangyari dito. Let us see. Tingnan natin kung ano nangyari. Yan, hindi pa masyadong malambot guys. Hindi pa. Uy, hala, nakita nyo yun. Nag-fountain. So, meaning, hindi pa malambot, ay ilagay na natin itong gabi. Kasi itong gabi guys, ang paglagay natin ng gabi, ang sadya natin dyan ay para magkaroon ng body ang sabaw. At magkaroon siya ng taste na earthy taste. Alam mo yung kung sa Ilocano nananam? Ganun yung parang malinamnam sa Tagalog. Yan, pang palinamnam yan. At saka para magkaroon ng body yung kanyang sabaw. Masarap yan ano mamaya. Ibahog-bahog sa kanin. Yan. Tapos, hanggang lumambot yan, hayaan natin. Kung pwede nga sana, durugin natin para lumapot yung sabaw. At sasarap pa lalo. Ngayon, yung gabi na yan ay favorite ko. Dahil, kahit saan, kung gusto kong magkaroon ng body ang sabaw, ay nilalagyan ko niyan. Lalong-lalo na yung tinulang manok. Subukan nyo, ang sarap niyan. Pati yung baka. Favorite kong lagyan ng gabi. Yan ang secret ko bakit malinamnam ang sabaw ng niluluto ko. Ayan. So, palambutin na natin. Then, ilagay na natin yung sahog na Chinese pechay at saka yung green onions. Ayan, nabudburan ko na ng paminta nung naisipan kong i-video guys. Ayan. Oh, pagkain nila ngayon. Wow. Sarap. Tapos, pagluto ko pa sila ng labanos. Yung labanos na adobo. Na spicy. Lagyan natin ng sili. Kasi may nabili ako magandang labanos. Ayan. Side dish nila. Ang sarap nun guys. Grabe. Meron siyang Chinese pechay. Meron siyang binigyan ko rin sila ng pang-spicy na ganyan sili. Ang sarap nito, may paminta. Yung gabi ay natunaw. Nakita mo yung sabaw niya? Ayan oh, medyo malapot-lapot. Ang sarap pati ng lasa. Dahil hindi ko siya nilagyan ng asin kundi patis. Ganon. Ganon ang lauya ko guys. Ang sarap niyan. Matikman nyo lang sana. Tinikman ko na eh. Sarap eh. Sarap. Patayin ko na para hindi malasog-lasog. Timing na timing. At yung kanin nila, ayan, oh, lutong-luto na. Nilagyan kong asin sa ibabaw. Naniniwala kayo dyan? Yung asin na nilalagay nyo sa ibabaw ay ma-enhance yung heat niya na pumunta sa ibabaw para magandang luto. Ayun, ganon ang ginawa ko guys. Ganyan ang pagluluto ko. So, ayan. Mamaya, mag-ahain na tayo. Patayin ko na. Patayin na natin. Patayin ko na rin ang kanin. Ayan. Dito, inihanda ko na yung plates nila. Ayan. May plates na sila. Forks and spoon. Yung yung paghigupan nila ng sabaw. Ayan. Tapos lagayan ng, ewan ko kung kanin o sabaw dito o kanin dito. Kanin siguro dito. Ewan. Basta ganun. Tapos ngayon, magluluto ako ng labanos. Ayan, oh. Gawin nating spicy. Masarap yan. Gusto nyo yung labanos guys? Masarap yan. Try nyo. Crunchy siya. Huwag lang i-overcooked. Ito yung spicy labanos natin. Nahiwa ko na. Ang sangkap niya ay ito lang guys. Garlic, ginger, white onion, at saka yung spring onions. Itong spring onions, marami yan kasi lalagyan ko rin yung ibabaw ng sabaw nila mamaya. Yan. Oh, diba? Ang sahog ko ganito lang. Tapos lagyan ko ng sweet chili and then the oyster sauce. Ang sarap niyan. Umpisahan na natin ang ating spicy labanos. Ito yung antipasto natin, ang pampagana. Masarap yan. Masarap. Simple ang pag-inuto
siya ng sarap. Okay. Olive oil. 3 tablespoons. Then, garlic. Ilagay lahat dahil sayang. Ayan. Then, ang ginger. Ginger natin. Tapos, ang ating white onions. Sarap yan. Matamis kasi ang white onions. And then, mas maganda siyang ilagay kasi puti. And then, puti rin yung labanos. So, combination. Pares sila. Kasi yung kulay lang yung labanos. Ayan. Then, I have 1 chicken cube para siya lumasa. And then, I have here the labanos. Ayan. Ito na. Kamuntik lang makalimutan yung sili, guys. Yung sili, igisa-gisa rin natin. Green chili. Regalo yung mga trabahante natin. Social sila, no? Social. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Mga 3 tablespoons. Okay. Ayan. The sweet sauce. Sweet chili. Sweet chili sauce. So, nagbibigay ng kulay at lasa. Ayan. Nagbibigay ng konting asin. Naano na nila sa labas, hindi na makakonsentrate ng trabaho ng mga trabahan ko. Just kidding. At, pag naluto-luto na, tikman natin.
silang sauce. Hindi na ba lalagyan ng sauce? Hindi natin mamaya. Ayan, nalungkot na kaagad. Told you. In 3 minutes, done. Kasi ayaw naman natin na maging malayat siya. Gusto natin ay crunchy. Kaya hindi natin i-overcook. Ngayon, tikman ko na. Okay ng saltiness na binigay ng chicken cube. Tingnan natin. Tikman natin. Sarap natin. Okay. Paminta na lang kulang. Perfect na siya. Patayin ko na. Patayin ko na apoy guys bago ko lagyan ito. Ayan. And then gawin ko muna ang paminta. Ayan, patay na siya. Ilagay na natin yung ating ayun, maluluto siya na unti-unti dyan. In, kumbaga wala nang apoy. Sarap na. Ang bango. Dami. Okay. Ito na. Masarap yan. Okay, thank you for watching, ha? Hope you enjoy this food. Ito sila ang ipinaghanda ko ng masarap na pagkain. Yan. Tingnan natin kung deserve ba. Kinsa man eh. Ay, naadi bagong naong. Si Mark Heras. Ha? Kasi nga? Mark Heras. Mark Heras pa. Si Mark Heras. Taga dito ra gyapon ka sa Habitat? Ha? Tingnan natin kung deserving sila dun sa niluto nating masarap. Deserving ba kaya? Sa tingin nyo guys, comment down below. Comment down below. Ini ang pitas to. One shade off. Ayan, ang sarap nito. Ang labanos. Ang labanos? Pagana lang naman. Naku lalong gaganahan kain. Yeah. Yan nga, sabi ko mag-comment sila kung deserving ba silang bigyan nito. Deserving naman siguro. Ang sarap niya. Ang sarap niya. Ay, kanin. Marin mo doon. Ayan. Yan lang ulam nila. Sulat ka ng dahil. Ako pa yung natsida eh. Kunin natin. Hindi ka rin. Nabaw mo. Nabaw mo. Ang lawa, sila magabaw ra ba? Wa ra ba ko magluto? Sino? Sarap. Ha? Bilis na. Yung laman ng ano? Ayan, yung naman. Bilangin natin, baka mag-away-away sila. Ako. One, Sabaw pa lang ulam na eh. two, three. Kada tao isa. Ganun. Tatlo na yun. 3, 4, 5. Uy. 6. Tama ba? Yeah, baka kami naman ng isa. Ha? Baka kami na ng isa, yeah. Baka pinisa. Yeah. Baka mabitin.
And then, Ayun, may bisita. may bisita. Tapos ihiwalay ko lang yung ano, Sabaw. sabaw. Hiwalay ko lang. Hiwalay ko lang ito dito. Okay. Ngayon, takalin na lang natin ito. Kasi, mahirap pagsandok, pagtagal. Ang sarap ng sabaw nito gawa nung lumapot sa gabi at ang bango dahil sa mga ricado at ang sarap. Hindi porket ako ang nagluto pero ewan ko, gustong gusto kong lasa nito. Nasaan na ba yung mga sili? Yung mga sili gusto ko ibigay. Walang sili. Gusto nila sili eh. Okay na. Okay na? Sobra na? Medyo ba ganyan? Tapos lagyan natin ito. Ayan o. Oh, excited. Okay na. Ang Excited. dami na. Para sa akin na. Ayun mo na, nagugutom na sila. Serving spoon nila. Saka, Ay, dali na ma! Ah! Bawiyo din ako, di mo muwari. Dali na mo. Dali na mo, kay pati ako, gutom na. Kaya na. Eat na, mga bato-batos. Diyan, Okay, ano? angay, rata. Kung sinari okay. Sige. Na, di mo din ko. Oo. Kasi gusto ng ligo, buka na ano. Okay? Ilang bailiw to? Dito. Dahil hindi pa natapos ang buhos, itanong natin sa kanila kung ano ba kaya, babalik ba kaya yung mga nag-extra today? Tanong natin. Hello, madlang people! Nandito na naman tayo. Afternoon, people! Let's go! Tayo at bibili ng ulam, guys. Another ulam para sa mga trabahante dahil hindi tapos ang kanilang buhos ng mga tie beam natin sa taas. Hindi nila natapos. Kalahati lang natapos, guys. So, ngayon ay punta tayo at bibili na naman na ipapaulam para bukas. Para naman ay yun, makatrabaho silang maigi. At hindi ko pa alam kung anong bibilin ko. I don't know yet. Tingnan natin. Chicken? Chicken para lumipat. Chicken para lumipat? Para mabayot na sila. Kasi parang umina ang trabaho dati. Bumagal, guys. Bumagal. Buong nabubusan lang. Tie beam yan. Tie beam lang yan. Umina yan. Umina. Tie beam lang yung tie beam lang yung binuhusan nila. Hindi pa natapos. Naglaylo na sila. Wala kasi yung leader nila. Nag-absent kasi. Yan mo na. Ganun talagang buhay. Para dalawang sweldo gusto nila. Wala, talagang nadoble ang gastos natin ngayon itong buhos ng tie beam na ito. Masyadong mahal itong tie beam na pinabuhusan ngayon. Penning-penning sila, yung slowly.